Magdalena, anong problema? Alam naman natin na dati kang nena. Sa iyong ama, ikaw ay prinsesa. Anong nangyari sa'yo ko? Alam mo yung feeling na ang tanda mo na pero tanga ka pa din? Kailan ka tatalino pag patay ka na? O sa inyo mga kasi, dito na naman si Paul para magatid ng mga memes for the week. Namiss ko sabihin yun. Ganda ng camera, no? Natameme kayo, no? Ganda ng camera, mga chul. Ngayon na ulit ako makapag-meme review with the high definition. Yung napanood nyo last week, yun yung last ko na meme video. Gagamit ko ay yung lumang camera. Pre, bagong ligo ako. Siyempre, dapat lahat bago, di ba? Bagong channel, bagong camera, bagong ligo. Mga importante kailangan bago. Para yung mga hiningan nyo dyan. Streamlabs ko for donations ay bukas na uli sa publiko. Pwede ulit kayo mag-donate. Shoutout ko kayo. Pag nag-stream ako at nag-donate kayo during the stream, negosyo! Yung donation nyo lalabas in-stream. So, makikita ko siya. Okay, at makikita rin ng mga ibang tao dyan na ayaw magbayad sa akin. Mapera-pera lang tayo dito para Pilipinas in general. So, dami ko sinasabi, di naman ako bayani. Simulan na natin. First meme from Pahina ng Meme. That's got to be the best part I've ever seen. So it would seem. Yes! So that, umiti pa siya. Well, ay mo kung may mangyaring hindi inaasahan, rekta dyan na siya nakaupo. Higala lang siya. Next meme! Apocalypse. Kasi Rizal of No! Ba't na naman? Mga feelings ko. No! Kailangan natin itago ang feelings natin. Tandaan nyo. Alam pag nasa college kayo. Tago nyo lahat yan. Hindi yan uubra sa totoong buhay. Bakit isa lang yan? Hindi yan 100% accurate. From Josh Cadelina. Oh. Bahaba yan? Oh my God, inaantok na siya. Oh. No! Nagalit siya na rin niya. Same. At least sure nagising ka, di ba? Next meme from Arts of... Oh! Hostig! Dito, sabi ko kasi, meming is an art. Like everything else, I do it exceptionally well to the plot. Damn. Ito talaga literal na art. Hindi siya meme, talaga art talaga siya. Good job, Ran. Very good. Basta anything na Pinoy, tatangkiligin ko yan. From Adobo and Saimada. Ano to? May babado naman ako. Well, bahala na si Future Paolo para niya edit yun in a way na hindi ako mababan ulit. Please, Paolo, galingan mo ha. Last na natin to. Ayusin mo pag-edit mo ha. Ayoko na gawa ng isa pang channel. Pagod na ako. Pagod na ako magmahal. From Friendly Normie, ha? Spiderman. Yan, na-miss ko na si Tobey Maguire na banlag ba siya? Na Spider-Man. Alala ko yan. Kasi pabato. One small step for man, one giant leap for spider kind. Ano yan? Alam nyo, di siya kita sa siya. No! Ba't puro mission past? Iisa lang yung ginagamit. From Spider-Man to Sulot Man. Jokes! From Steven Sagad. Nagumunok siya si Jollibee. From Squatters of Manila to... Yes, Tokyo Ghoul! Dami talaga natin time pagkalokohan. So proud. Anime Duterte Desu. No. Almost yung masking, pero iba. Oh, nice. The effort that counts. Just a meme. Good job, tayo. Ayos. Idaan natin sa zoom in. Same. Frame by frame yung ginagawa yun siguro.
Ang literal na immortal. Pinakatang na lang. Sadly, hindi ko para mapanood ng Tokyo Ghoul. Isang episode lang yung napanood ko. Nakalimutan ko na. Kaya wala ko masyado masabing reference. Pero maraming salamat sa basta anime. Anime plus Philippines. Patok sa akin yan. Maraming salamat, Squatters of Manila. Next me... Mac Tristan. So, sabi naman niya, ano naman hindi naman lahat ng tambay. Hindi ko alam kung anong criteria nila na isang tambay. Pero ba dapat amoy? Pero ba dapat toothbrush frequency? Hindi ko alam. Di ko alam. Panindigan na lang natin. Okay? Next meme from Jerome Felipe. Meme calendar 2018. No! Please! Parang awa nyo na. Stop this. Let's stop this. Okay? Matalino tayo. Okay? I-upgrade pa natin. Alam ko, kaya natin yan. Tiwala ako sa Philippine intellect. Next meme from Gaming Meme for Hopeless Filipinos. Gaming Community of the Philippines. Yan yung mga nagmumuna sa hindi ka mahalanin mo. Stud ka pa. Yan. Sila mismo yung nanlalaki sa sarili nila. Wala importante. Hindi sila nagda-drugs, diba? Nag-games na lang sila. Hindi sila gumagamit ng ipinagbabawal na gamot or nagnanakaw, diba? Mabuti rin naglalaro. Tayo na lang sumalo sa future ng Pilipinas. Tayo na ang umako. Sumalo sa kanilang mga panlalait at mga childish bands. Okay? Dapat tayo mga matatandaan dapat magpakumbaba para sa kanila. Hopefully wala akong viewer dyan na ganitong edad. Huwag ka matrigger, tatanda ka rin. Huwag ka magalala. For now, pagtawanan muna natin ang sarili natin. From Unholy Philippine Memes Revive. When he holds your hand. 2 beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Hindi na ako nagulat. Feeling safe na din, drives. Kala ko si Jasper. Okay, siya na lang. When he kisses you unexpectedly. Not being afraid to jump into the water. As Pinoy meme things. Thank you. From Austin Sebastian. Ano to? Ano to? Nagulat ako, what the fuck? John Lloyd! Ba't ka ganyan? In love na ako sa'yo eh. Miss na kita. Ibang mythological creature na hinahabol niya, si Ibong Adarna. Takirin ako sa mga memes na ito. Dapat tatagal buhay ko. Hindi, iikli. From K. Daydara. Nice, isa kang character sa Naruto. Successful people, unsuccessful people. Nope, next meme. Wala. YouTube person, wala kayo kailangan maintindihan doon. Wala ko naiintindihan, wala yun. Di ko alam. Ano lang yun, it's just, just, di ako man lalaban. Wag yung channel, wag. From Kenneth Asuncion. No, the train. Ano yan? Bridge? Bakal? Okay. Aray ko. Basta laksan nyo lang, nakakatawa na. Nakakatawa na siya eh. Yung mga pangharang yan. Mang Tomas! Kaganyan. Next week, bago ko mabingi. From Mayan Mendoza. Sinobihan, seals are awesome AF. Tunay na Hokage ng Pilipinas. Duterte Kun. Memes for those who gave up in life. Don't say you love the anime if you haven't. Okay na sana kasi yung anime sa kaliwa, nakakaiyak talaga siya eh. Yung sa kanan, ibang iyak. Pero rin yung anime sa kaliwa, kalimutan ko yun na anong pangalan yan? Kalimutan ko yun na yung basta Pasukan mo ng jacket! Pasukan mo ng jacket! Sabay sila nag-subscribe. Comment nyo lang yung pangalan ng anime. Napanood ko na to eh. Natouch ako dito eh. Naiyak ako eh. Lumabas yung ano ko eh. Yung puday. Nope! No, hindi ako manlalaban. No, wala akong sinabi. No! Hindi lang pampamilya. Next me from Luis Savidal. Mabangis Oh! Sa akin ang eksena ay tsak na panis. Oh! Yo! Ako'y malika kung kala mo Lil Tay ng Pinas! Gusto mong malaman ang lakas ko sandali lang. Di ko
Lagi din silang bibila ng modest, man. Lalong gumagaling. Di Oh! ko lang Oh! alam. Okay, ako nilaksan na. Kailangan nyo akong bingihin. Ano ba? Natatawa na ako as is eh. From Dank Psycho Meme. Nope! The dying meme lives again in another meme. Bakit mo papasukin ang anak ko? Baliktad naman to, okay? Ito yung sequel, yung pamangkin na yung humawak kay Tito. For Apocalypse, so close, tarandato. At dahil dito lumabas si Powerpuff Ellie, pinakamalakas sa mga Powerpuff Girls. Next week, bago ko mabaliw, from Cesar Monti, tight, every girl's weakness. Sa mga di nakakaintindi, ito yung mga lagi nagka-catcall sa mga babae, yung mga nandiyan, yung mga truck, yung mga nagdadala. Ewan ko siguro nabilad yung utak nila. Pero wag yun yung gagawin, okay? Para nagka-catcall ka, isa kang mahinang klase ng lalaki. Okay, ang pwede walang tawagin na catcall is or ming, ming, ming. Boom! Safe! From Sublime and Sublemon. I see what you did there. Do you see the meme? Kailangan matalino kayo, okay? Kailangan mataas ang IQ nyo. Kailangan nag-aral kayo. Kailangan kabatcho si Mocha sa law school para maintindihan yung meme na ito, okay? Kung mababang uri ka ng meme, di nyo ito mag-gets! Isa na namang mataas sa uri ng meme. Okay, kailangan nasa second batch na kayo with Mocha, okay? Tandaan nyo yan. Pero kulang ng isa, dapat 5 yan eh, okay? Taasan nyo pa ang meme expertise natin, okay? Dapat only the best, okay? Meme is allowed! Like everything else, do an exception, di ba? At kakalimutan sinabi ni Silvia Plat. Next meme! Maraming salamat, Rus! Hindi na natapos. Kyle Flores, maraming salamat. Healthy makukuha natin dyan. Tigilan natin yun. Ayoko. Nope. Hindi ako man lalaban. Yeah. From Frankie Cruz. Yung pinasa ng kapatid mo yung utos sa'yo. Kawala sa'yo and cause. Yes. The originals meme. Sa mga di nakakaalam, ito yung medyo meron na siyang something sa pag-iisip niya. Nasa LRT siya o MRT. Tapos search na lang bongbong LRT. Nagkaroon siya ng mahabang deklarasyon of independiente ng kanyang buhay. From Aeonite Whitey. Hindi ito pwede maging Battle Royale kasi di naman namamatay si Cardo, okay? Immortal siya. Dapat God of War yan. God of War Royale. Next meme from Meme Curie Drugs. Very witty ang admin. Memorable knockout in the history with their family support. How about you durungin ang mamo ko? Naalala ko yung mga edits dyan, yes. Alala ko pa kung ito pinlay ko, mababan ako. From mga larawan at video na house ay realidad. I am. Yes, na-miss ko na ito. Nasaan na ba si Gloria? Ay, hindi. Nasa pala siya. Gobyerno pala siya, di ba? Oo ba? Lala ko masabi sa gobyerno natin, basta yung mga may kaso dati, mga bumabalik lang din. Something always brings me back to you. It never takes too long. Next thing, bago ako, from History Memes PH. As of the 21st of this month, I signed Proclamation number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Next week, bago People Power Revolution! From Philippine means are well-educated teams. Tinig sa Logan Megan's first solo album. Si Duterte ba? Ito ng bata? Weh? Oo nga siya. Wala pa sa kanya yung tokhang vibes. Hindi pa siya galit sa mundo. Ay, ako. Next game, bago ako ma-excommunicate. From Ramburat version 2. Iniisip. No. Walang respond na totoong buhay. Help! From advance ako mag-isip pa ito si Filipino history. Kasi sila Avengers. Kasi sila yung Suicide Squad. Nag-suicide na yung brain cells. Team that keeps on dreaming. The Brain War. Next game, bago ako mag-isip. From Get Halon. Bawat bata may tanong. Ba't ganito? Ba't ganon? No! Sa science o agham, dahil na
Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Tuklasin natin ang siyensya. Wala kayo skip yung iba, sorry. Ano yan? Siguradong makakamtan. We have common sense to understand that Mr. President. Akala ko si Kog. Iniisip na yung common sense. I want someone to look at me like he looks at Pacquiao, please. So kung tignan nyo ako, parang tinitingnan niya si Pacquiao, doon ko lang malalaman na mahal nyo ako. Ayun ako. Ayun na, advance mag-isip. Basta tawa pa ako sa dulo. From Limuel, M. Javilla na. No! Ayoko na maalala. Masakit. Masakit yung pareho yung movie na yan. Masakit. Pande Coco. Lagi sila nakapula. May something sa pulang damit. From Jermaine Tuason. Just me. No, Rizal Kun. Miss kita. Every day, I imagine a future where I can be with you. Yung puro aging stop. Same, Joe. Next, babe. Para sa batay sa bonus meme. Pindutin niyo yung utong bell sa baba. Yes, yung notif bell. Dali, para lumabas. Aray, sumakit yung, yung tagiliran ko. From Luis Manzanilla. Talagang tinagpa niya yung Facebook page. Yan ang turay na gustong marinig yung meme nila. Inyo po yung cellphone? Hindi po sa driver po namin. Ano pong cellphone yan? Ano po, nilubo po. Ayun nga. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Ano yung may matatnunyes no na? Una. Okay, doon na naman sa mga memes natin for the week. Maraming salamat sa mga nag-send. At syempre, magsila kayo na mag-send. Send nyo lang sa inbox sa mga links and pages nyo. And of course, wala magpasalamat sa suporta nyo. Don't forget to like, smash that pamangkin boto. Wasakin mo na bago pa tayo mahabol ni Tito. Comment kayo na kahit ano. And of course, don't forget to subscribe. Okay? Huwag nyo kalimutan pindutin yung utong bell sa baba, yung notif bell, para di na kayo tanong sa akin, Paulo, kailan yung BBB? Paulo. Ang dami nyo na okay? 10,000 na kayo sa Facebook. Tapos, for sure, magiging 5,000 ulit kayo sa YouTube. Mababanlag na ako, okay? Malabo na kayo mata ko, okay? Kaya huwag nyo na ako pahirapan sa kakatanong nyo na kailan yung meme review, Pindutin nyo yung utong bell. Hawakan nyo na bago yung sa inyo hawakan ko. Maraming salamat. Sana mag 1 million pa tayo. The memes will never stop. Mga pala, huwag nyo pala kalimutan, naayos ko na. Pwede na ulit kayo mag-donate na sa Streamlabs. Pag nag-donate kayo sa stream, makikita ko yung in-stream, makikita in-game, makikita na lahat. And kung hindi man sa stream nyo i-send, shoutout kayo sa every meme review natin every week, okay? It really helps the channel para makabili pa ako ng bagong mic. Maraming salamat sa mga nag-donate dati. And, bigyan nyo lang ako ng pera. Pilipino tayo, okay? Hindi tayo umaayaw sa pera. Susunod ulit mga cancer. Paulul, out!